PSP Records. Kung kayang maglaro, Tuturuan kita! Kung bago ka lang sa laro, tuturuan kita. Naghahanap ka ng laro? Tuturuan kita. Tugmaan ba, halika dito, tuturuan kita. Yo, makinisip. Okay, daw, please. Yo, Millennium Clash MC Brad Battle, Videos versus Jensen versus CDO, Nikki versus Yunans, Farmer Nice Paghingayo! Yo, ako nga pala sinara mo ng Luna Supreme Dad, Bisaya Rap Artist of the Philippines, Digos Rap Project, and shoutout yung pala Technical Angas, Batang Kandado Cheeks, and of course, Tigma Jensen Brad Battle League, at sa lahat ng mga sumusuporta, lalo na yung Flip-Top Presidency, Blackleaf, at saka si Zero R, and second elect, mga MC from Flip-Top Mindanao. And of course, shoutout na pala, Axgang ng photo. Ayun, and Landy Kadungog, and maraming salamat po for having a nice bar. Nag-toss ko na po kanina, mauna si Nikki. Robert to my left, introduce yourself. Yo, Mickey, Luna Supreme Lodge, shoutouts, Technical Angas, DRP, Aying Villarreal, among driver, among manager. Siyempre, Axgang, PXD, salamat. Blackleaf, Zero Hour, Psychedelic, Flip-Top, salamat kayo bro. Salamat sa mga sa tanan nato, dito sa Payanais, maging dibisan nyo. And of course, shoutout nga pala sa magagandang babae ng Ligo City Kate and Company. Magingayo! Yeah! And Robert to my left, introduce yourself, my man! Yun ang sa Batangan Dado, Crazy Family Bad Boys. Binabati ko si Crazy Al, sa tanang Crazy Family. Kang mayag na gwapa na nasa Malaysia karon, binabati kita. Tapos ko, kung sa kasawa na gwapa, sa mga. Kung sa mga luna, kung sa TikTok na presidente si Blackleaf, Zero R, respect! Apak! And bago simulan yung laban, maraming salamat na BM, Tuligo sa Hardware, and Mr. Daniel Kadumog, and of course, Tomas Castellios. Punta natin yan. Una, 3 minuto para kay Nikki. Let's go! Let's do this for fun. Yo, Jen! Yo, Nams, kumusta? Ngayong gabi natin masusukat kung gano'n talaga kalaki ang tapang mo. Yung biyahe nyo, ayos ba? Mata mo'y namamaga. Matanong ko lang, ilang gabi ka bang di nakatulog, kakaisip mo lang sa labang to? At gusto ko lang malaman nyo na sa gyerang to, 3 buwan, 3 linggo, at 6 na araw siya naghanda. Tangina mo yun ang stika na nadala. Alam mo naman na ako'y isang banta, di mo na ginabot ni Dad Bomanoy, di ka na nagtanda. Oo, matanda ka na Yonams. At ang tanging patunay dyan na sa bawat laban mo, nakakaligtaan mo na ang iyong lines. Hindi na tatalang Memo Plus sa'yo. Dapat sa'yo Memo Times. Kasi, sobrang tanda mo na. You should accept the reality. Sa sobrang tanda na ni Manoy na nag-aaral pa po siya ng elementary, wala pa pong subject na history. Oo mga dre, napagkasakit man pong isipin pero nakapag-aral po si Yonams. Palapakan po si Yonams, pinakasina. Pero bobo pa rin. Kasi hanggang ngayon, di niya alam spelling ng TRO. At dati, tinanong ka ng maestro mo, Yonams, what is his lady? Sagot ng gago, GRO. Says lady, GRO. Ang bobo mo. Hindi ka nagkagaling kahit bigyan pa kita ng attention medical. Hindi ko alam sukat ng IQ mo pero panigurado nag-uumpisa yan sa decimal. Peste animal. Kalaban mo ngayon ni Kyo General. I put you behind my bars, Yonams, ka para mong kriminal. At nakapaghanda ka man physical, pag tinamaan ng linya ko, naging critical. Ang pagputol ng puno na kagaya mo sa bundok ang ginagawa ko, laging illegal. Gets mo yung wordplay? Pati na yung multis? Alam kong hindi! Ha? Alam kong hindi! Alam kong hindi! Pero mas okay na rin yun, Yonams. At least di ka nasaktan. Kaya wag mong ikukumpara linya mo sa mga linya ko. Kasi yung mga gawa mo parang asawa mo.
napakadaling sakyan. Di mo ko kayang pantayan dito sa patayan, durugtong pagkatapos ng banggaan. Linya mo walang bigat, parang kagayan na tinanggalan ng Y, ganyan. Kagaan. Si Yonaps ang magiging handa ngayon sa handaan. Kaya sa akin naman to. Magpasalamat ka kay Aying Villarreal kasi sa Disyembre kinasa ang laban. Kaya di ko matanggihan ang hamon mo. Gets mo? Faggot! Faggot! Si Yonaps kinaglagot kay Bayot! Ay! Unang round! Para kay Yonaps! Let's go! Yo! Di ko naman dinidinay na matanda na ako. Dinidinay ko ba sa'yo yon? Matanda na nga ako, Bor. Tingnan yung mukha. Sino mas matanda sa dalawa? Ikaw yon, gago! Ano yung madaling sakyan yung asawa ko? Papatulan ka ba niya sa mukha mo yan? At last, laro na! Putang ina! Nakalaban ko na rin sa wakas yung hari ng mga insekto. Nagpagupit na si Anglas, ha? Sikas ba to? Si Nikki! Putang ina ka! Isang malutong na pagbati at magbubungad sa gabing to na may masigabong palakpakan para sa libing mo. Dahil patataubin kita sa sarili mong kampo. Baka hindi mo matanggap ang pagkatalo. Baka magpakamatay ka na lang bigla sa kwarto. Binjo, Binaldo! At di naman talaga kita kailangan pangagawan pagkat wala ka naman talaga tronong pinangahawakan. Naging kampiyon ka lang naman dati sa CDO dahil wala kang Yonaps na nakakalaban. Real talk! Real talk! Sa pagkapanalo mo, walang bumilib sa'yo loko. Dahil alam ng lahat na puro mga bobo yung nakalaban mo. Kasi ang utak ko, parang bunganga mo. Ang lawak. Galing ka sa pamilyang bayawak. Sa sobrang pangit mo, pati damit mo napahamak. At nang sinerge ko sa net itong si Nikki, ang lumabas ay paniki. Nang sinerge ko ulit sa wiki, ang lumabas ay halimaw sa balete. At dahil wala akong mahanap na info sa'yo, ikakalat ko na lang yung mukha mo sa Google para malaman mo mas pangit ka pa kay Tukil, ang bunganga mo'y parang tunnel sa itsura mo niyan, tiyak habang buhay ka ng single. Di ba magaling ka magos, Nick? Di ba magaling ka magos? Kasi daw boses niya pang DJ. Pero Nick, ang bunganga mo Patay! DJ. At dahil sa katangahan niya, pinagkakalat niya pa na no girlfriend since birth, sabi mo, di ba? Bakit mo pa sinabi yun? Yung mukha mo pa lang, alam mo na? Kaya ipagpatuloy mo na lang yung pagka-rapper mo. Lalapitan ka lang naman ng mga chicks para makuha yung number ko. At pagkatabi kita, mas lalo akong gumagwapo. Sa itsura mo yan, tiyak virgin ka pa. Pwede ka naman para simulan mo nang magsimba. Ibahin mo ako pag bumanat ay imba. Sa sobrang sick mo, hindi ka nagagaling pa. Kasi hindi ako katulad mong mahina pagkat ako'y siksik sa vitamina. Ako'y mananatiling makintab, parang stencil. Talagang pro! Team! Puta! Yung nanay mo mahilig sa O! Team! So fuck you! Di mo kaya ang aking IQ. Magaling ako unlike you. Wala ka ng utak, wala ka pang face value. At sa sobrang pangit ng iyong physical appearance, imbis na katawan, mukha niyang kinapkapan sa entrance. At kahit dumikit ka sa kinig, meron tayong clearance. Ang agwat nating dalawa, parang tumawag ka sa ibang bansa. Long distance! Yeah, that's a round on. Well, the end is round two. Let's go. Yo, hiling daw umutin akong mama. Ingon niya. At least akong mama sa imuha, imong papa. Nagnireto yung laban natin ni Boss Aying. Sabi niya si Yonaps yung makakalaban ko. Sabi ko si Yonaps, kaya ko. Huwag mong tirahin si Atlas dito. Huwag mong tirahin yung kuya ko. At alam ko naman Yonaps,
na hindi mo ako kaya. Hindi daw ako patpatulan ng asawa niya. Tangina mo, itanong mo sa kanya. Kaya pag-una-una. Yo! Sabi nila, basta batang kantado, way batasan. Ante, way batasan, way batasan. Talaga? Ibig sabihin, damdamin nyo ay matigas. Mga gago kayo. Eh dahon lang naman ang hilig nyo. In other words, wala kayong pusong bato. At ang pagdayo mo sa syudad ko, ang iyong magiging worst trip ever. Nasa teritoryo kayo ng Supreme Blood, ngunit ka sa akin ngayon, creep paper. Yo! At alam ko na sa Cagayan, nagkakaisa ang Crips at Blood sa likod mo. Pero walang silbi ang tropa mo dito sa teritoryo ko, kaya manginginig ang tuhod mo. Kasi I have gods in my back na sumasampal sa lahat ng umaasar. At kahit na may dala akong kamandag, di ko na yan gagamitin kasi I love peace, not war. At sa inyong lugar, ipinagmamayabang mo pa na ikaw yung pinakamagaling. Siya raw yung apple of the eye ng hip-hop sa Cagayan. Tanga! Paano ka naging apple of the eye, Yonams, kung ikaw ay balimbing? Talagang sinungaling ka. Sobrang mahangin pa. At sobrang believe mo sa sarili mo. Oo, dati pa lang. Huwag kang masyadong mapagmataas, Yonams, kasi nga 5'3" ka lang. Ganyan ang balat malaman. Tagos hanggang buto. At dahil ako ang iyong kinalaban, para kang ngayong nasa Venus kasi tatakbo ng baliktad ang iyong mundo. At panigurado, ikaw lang yung matitira sa mundo kung may mga zombies man ngayon. Kasi utak ang kinakain nila sa tao at alam naman nating wala ka nun. At para makakuha siya ng atensyon, ginagamit ni Yonams ang kanyang body. Odo. Gustong-gusto ko na nakikita si Yonams na gumingiti kasi yellow is my favorite color. At wala kang makukuhang honor kahit bigyan pa kita ng malaking marka. Uuwi ka ng Cagayan na nakangiti na sa mukha ay may malaking pasa. At kahit kaibigan pa kita, di ka pagbibigyan. Iwasan nyo si Yonams, girls, malandi yan. Sa baho ng bunganga mo, kalako Indian. Sa pangit mo, lahat ng babaeng nakilala naging lesbian. At eto po, sa lahat mo ng haters ng General Luna, sana mga mata nyo ay imulat. Gandahan nyo naman ang paggawa ng mga pandis na kanta nang sipagin akong sumulat. Hindi na kasi nakakagulat na yung bawat linya nyo kaya namin i-resist. Aminin nyo man o hindi sa sarili nyo na walang Davao del Sur na makikilala sa Pilipinas kung walang General Lunang nag-exist. Yeah! Round 2, Yonams, let's go! Yo! Tapos ko nang tinanong yung asawa ko, lasing ka daw doon. Hindi daw siya sinakyan mo, yung katabi niya, si Psyche daw yun! Sana nagpayaman ka sana ng katalinuhan. Kasi ako ang ATM machine na kailangan mo pa ng Mastercard. Para ka nahiram ng mga barako, kailangan mo pa rin ng credit card. Kasi ang pagkapanalo ko ngayong gabi ay parang eleksyon ng presidente. People Choice Award. At ang pagkatalo mo ngayong gabi ay parang sinisintensyahan kita ng lethal injection. People kill the bad. Kasi isa ito sa pinakabogong nangyari sa mundo. Sa dami ba naman na pwedeng itapat sa akin, nandyan pa naman si Suka. Ba't ito pang ng talamunggo? Lloyd! Kaya ang panamas ng aas, maras, matalas, matudas, matigas, kung ano lumigas. Walang lunas sa himas ng angas
ng armas ko ngayon ikay matutudas. Kaya hindi ko na kailangan pagsabayan ng estilo mo na lalo ni kong bumigkas. Dahil mas naniniwala ko sa sariling estilo at originality ko nang iniidolo ko lang si Zack Maestro pwedeng makakaligtas. Kaya hindi labas ang dahas ng estilo ungas. Ang respeto at antas, di pwedeng itumbas. Sa malalakas kong bigkas, tinuturing batas, di pwedeng umatras. Kritikan ng bakas, kaya hindi pwedeng umiglas. Kaya kung naniniwala kayo sa salitang home court advantage, na kapag sa lugar nilalaban sila ng panalo, putang inang paniniwala yan. Kung tutuuan yan, wala na sanang dumayo at ikipaglaban sa ibang lugar pag ganyan lang ang ating paraan. Mangyayari lang ang ganyan. Mangyayari lang ang ganyan pag bumo ang urado at walang sariling paninindigan. Dumayo kami dito para tulungan ang atang ibang sa Mindanao. Pero kung lulutuin nyo lang ang laban, putang inang prinsipyo yan. Dahil kaya kung magasin, huwag ka lang sumiksik na di mapatalsik sa lakas kung magsiksiktibay ng antik, di na makabalik sa paa, hangalik sa lahat ng plastic, kagaya mo. Kasi ikaw lang naman talaga yung engineer na puro palpak, matuan bagsak, real talk, saan ka mag-apply sa pangit mo niyang walang tatanggap. MC-MChan ka lang kasi in short MC squared. Natatanging engineer na di alam kung ano ang T-squared. Wala akong pake kahit general ka pa o soldier. Kapangitan mo Nick is so clear. Yeah! It's Razu! Nigga, let's go! Yo, halata kayo na yung bobo ay kabado. Ingatan mo yung dila ko, tol, kasi para tong profession ko. Lisensyado. Yo, round 3. Trivia. Alam nyo ba na si Yonan sa isang dating dancer pero tinanggal sa grupo kakaganja? Kasi sobrang lakas ng trip. Nagpa-practice sa loob ng elevator ng Centrio Ayala kasi ayon sa kanya mas okay raw doon. Kasi wala raw step. Bobo mo. Kailan ba nagkahagdanan ng elevator? Tanga ka! At sa battle mo kay Macti, sabi mo sa Cagayan, siya raw ang mayor. Talaga? Yung ultimo presidente sa classroom, wala kang natatanggap na nomination. Kasi lahat ng kaklase mo galit sa'yo. Kasi sa baho ng bunganga mo, nagkaroon exempted pag may oral recitation. At alam ko na mahina tayo sa diction. Kasi nga, Bisaya. At sa lahat ng mga nanglalait, doon ako galit. Pero sa kaso mo yun, tulad ng Agre, Rilto, Fadlak, Francis M, Espirito, tangina mo, kanabatan mo, ginagawa mo ng sakat. Agre, yung mukha mo, tangina mo. At ang sabi mo sa Cagayan, real talk, sabi niya kay Angelo sa Cagayan, ito, with action, bago kayo magyabang, mag-isip-isip kayo. Kasi ang totoong hari ng rap batikos ay hindi ikaw pupuda, kundi ang undictated na si Yonams. Oo, hello ako. Talaga? Nga! Anong undictated? Anong fake? Paa? So, ibig sabihin, Yonams, paa ka! Eh, bibigyan na sapatos yan! Total Pasko naman ngayon, ako ay mapagbigay. Pagkatanggap mo ng sapatos, Yonam, sa mukha mo ilagay. At bakit ba sobrang laki ng galit mo kay Fukuda? Ha? Bakit sobrang laki ng galit mo kay Fukuda? Sa pagkakaalam ko, wala naman siya sa'yo ginawa na masama. Hindi porket kabilang siya sa batch 2, pinagtatanggol ko siya. Pero Yonams, dapat mag-move on ka na. At tanggapin mo na lang ang katotohanan na yung panganay mong anak ay nagmana sa kanya. Kaya kainin mo yung pride mo. Kahit yan bro ay hilaw. Kasi pag yung pride mo sa labang to ginamit mo, bars mo sa akin ay tunaw. At speaking of bars, gusto niyo bang makarinig ng solid na punchline galing kay Yonams na matapang? Sabi niya sa battle niya kay Angelo,
Paano mo ko sisisirin, Angelo, kung di ka marunong gumapang? Gapang? Gamit sa pagsisid? Tanga mo naman, Manoy! Kung hindi ka lang bobo ang pagsisid, ginagamitan ng langoy. Baho mo ngayon umaamoy, kasi kabubukan mo ay tumataas. Nagsiselos na nga yung puwet mo sa bibig mo, kasi yung taay dyan na kasi lumalabas. Kaya huwag ka sa akin mag-angas, kasi pang dancer ka lang tanga. At sa mga linya ko, ramdam ko na umaayaw ka na. 13 taon na akong nagsusulat ungas. Pinagsaga na akong makatas sa mga panahong sumasayaw ka pa. At eto po, huli na. Merry Christmas po sa lahat. Sa lahat ng pumunta at sa lahat po ng narito. Sa lahat ng batang kandado, bilang regalo ngayong Pasko, pasasabugin ko ang OG nyo. Done. Yeah. We round. Jonas, let's go. Yo, paano ako maiinggit kay Fukuda? Yung tinalo ko, tinalo siya. Nikki, wag kang magmayabang. Sabi mo rin, dancer ka dati. Pareho lang tayo, Chong. Alam nyo ba, may sasabihin ako sa inyo, nung pumunta ito si Nikki sa amin dun sa Sidio, nag-inuman kami. At nung nalasing na ako, muntik na akong umihi sa kanya. Sa laki ba naman ang bungangan niya ng pagkamalangkong arinola? Nick, pinaglihi ka ba sa itim na Crayola? Zodiac sign mo ba iguana? General na Piki ang badge. Idol mo si Nicki Minaj. Mukha niya'y pinaghalong Conjuring at The Grudge. Kumataba ka lang, Nick, sa Dota, kamukha mo naman si Pudge. Kaya, huwag kang magmayabang na tuloy-tuloy ng pagdaloy sa pag-angat mo. Kasi ako ang magsisilbing pambara. Ang malakas na tubig na papatay sa liwanag mo sa nag-aapoy mong lampara. At sa susunod na laban natin, sasampalin na kita ng mapa. Nang sa ganun ang kayabangan mo, matutong lumugar na. Kaya wag mo akong sitahin na dati dancer. Dancer ako. Dahil dancer ka rin. At kaya kitang patayin at gagamitin mong armas ang lahat ng sikat ng dancer sa Pinas. Kasi yung estilo mo, taktiko'y kakaiba, ecstatic. Kasi mga bara ko pang Philippine All-Star, di mo magigiba, magiging ex. Biginsan ka lang sa'kin ngayon dahil kaya kong pumatay ng street boys. Cause I am the man, Ubers pang urban mix ang aking status. At di mo mababasa ang estilo mo na parang nanunood ka lang ng YouTube na walang Java. Cause it's useless, di aandar yan. Marami ka pang step up na gagawin bago mo pa mapaandar yan. Kasi kahit gumiling ka pa ng alayos ng ibibig, wala pa rin panama sa akin yan. Isi-sex bomb na kita sa puwet at imagining Rochelle Pangilinan. Kasi di mo basta-basta mabibili ang pagkapanalo mo ngayon. Kasi Nick, bawat bara ko'y may halaga. Parang gold bar. At kayang pumura ng dumi, malatay bar. Habang sa Nick, pang bata lang, mint bar. Di ba mayabang to si Nicky sa Gigos? Feeling hari? Kaya wag kang feeling alamat o hari, din di mo kayang panindigan yan. Kasi kung totoong magaling ka talaga, di mo na kailangan ipagsigawan yan. Kasi para narinig ka mismo sa bangko mo ang nagbubuhat, hindi ka naman talaga magaling, Nick. Nananalo ka lang sa laban mo kasi sa mahihina ka lang itinapat. Tandaan mo, Nick, walang alamat na buhay. Kaya kung gusto mo maging alamat, kailangan mo bang mamatay? Yeah! Yeah! Yo, Mino Crash MC Rob Allen. CDO versus Digos versus Jensen. Nikki versus Jonas. Farmer Nice Sport. Magiging ulit to. Yo, judges. Next battle goes for those